Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang talinghagang ito. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Lumabas ng umagang umaga ang may-ari ng ubasan upang humanap ng mga manggagawa. Nang magkasundo na sila sa upa na isang dinaryo maghapon, sila'y pinapunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli na mag ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayo-tayo lamang sa liwas sa bayan. Sinabi niya sa kanila, Pumaroon din kayo at magtrabaho sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng karampatang upa at pumaroon nga sila. Lumabas na naman siya ng mag-iikalabing dalawa ng tanghali at ng mag-iikatlo ng hapon. At gayon din ang ginawa niya. Nang mag-iikalima ng hapon, siya'y lumabas uli at nakakita pa ng mga ibang wala rin ginagawa. Sinabi niya sa kanila, Bakit kayo tatayo-tayo lang dito sa buong maghapon? Wala pong magbigay sa amin ng trabaho, sagot nila. At sinabi niya, kung gayon, pumaroon kayo at gumawa sa aking ubasan. Pagtatakip silim, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang katiwala. Tawagin mo na ang mga manggagawa at sila'y upahan. Magmula sa huli hanggang sa buong nagtrabaho. Ang mga nagsimula ng mag-iikalima ng hapon ay tumanggap ng tigi isang dinario. At nang lumapit ang mga nauna, inakala nilang tatanggap sila ng higit doon. Ngunit ang bawat isa'y tumanggap din ng isang dinario. Pagkatanggap nito, nagreklamo sila sa may-ari ng ubasan. Sabi nila, isang oras lang pong gumawa ang mga huling dumating, samantalang maghapon kaming nagpagal at nagtiis na nakapapasong init ng araw. Bakit naman po ninyo pinagpare ang upa sa amin? At sinabi niya sa isa sa kanila, Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang dinario? Kunin mo ang ganang iyo at umalis ka na. Maano kung ibig kong upahan ang nahuli ng tulad ng upa ko sa iyo? Wala ba akong karapatang gawin ang aking maibigan sa ari-arian ko? O naiinggit ka lang sa aking kabutihang loob? Kaya ang nahuhuli ay mauuna at ang nauuna ay mahuhuli. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Umupo ang lahat. Isang mapapalang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Merkules ng ikadalawampung linggo sa karaniwang panahon at ginugunita natin ang kapisahan ni Pope Pius X, 10, no? isa sa mga nagsulong ng mga pagbabago pagdating sa atin pong liturhiya sa ating ginagawa. No? Kung maalala nyo, dati nakatalikod ang pare, tapos nung pumasok na no? ay humarap, tapos Uh, nagkaroon na ng iba't ibang paggamit no, ng mga lingwahe o dialects sa iba't ibang mga bansa, sa iba't ibang mga lugar. So isa po si uh, Pope Pius X sa mga nagsulong nito kung kaya itong ating ginagawa no, at naunawaan na natin yung pagdiriwang ng banal na Eucharistia. Mas nakaka-relate na tayo, mas nakakapasok tayo sa atin pong pagdiriwang. Hindi na lang tayo basta uh, observer lang o spectators lang, kundi lahat tayo ay nagpa-participate na dapat. No? Kaya nga pag yung mga sumayin ang Panginoon, sumagot ka rin. No? Dahil kung hindi, parang ano pang No, parang yung pagbabago na ibinibigay sa atin ay hindi pa natin talaga na-absorb. Malinaw po? Yan. So tingnan natin, paano daw ang mas maunawaan natin yung paghahari ng Diyos? So gumamit ulit si Jesus para ipaliwanag sa kanyang mga alagad kung ano ang paghahari ng Diyos. Saan imaitutulad? So dito sa kanyang halimbawa, no, sabi mayroong lumabas ng umang, umagang umaga yung may-ari ng ubasan. Pag binabanggit kasi yung ubasan, kasi ito yung sagana no, na mga uh, nagsumisimbolo sa kasaganaan. At doon sa langit, yun yung ubasan. Doon, saganan lahat, busog lahat, walang maghihirap. Pero kailangan ng manggagawa. So, yung may-ari ng ubasan ay lumabas para maghanap ng mga manggagawa. Sa so, kanyang ubasan niya, no? Manggagawa. At sa bawat oras, lumalabas yung may-ari. Sa bawat pagkakataon din na mapuntahan, may nakikita siya at tinatawag niya para magtrabaho sa kanyang ubasan. Naintindihan pa po? Yan. Kaya, dito po, no, kailangan natin din makita kung nasaan na nga ba tayo. Tayo po ay mga tinawag o kaya naman, tinatawag pa lang ng Panginoon para maging manggagawa. So, kung ilalagay natin dito, halimbawa, dito sa ating lugar, mayroon sa inyo mga tinawag na noon pa. Mayroon naman ngayon pa lang tumatawag o tinata tinatawagan. Mayroon mga tumugon na. Mayroong hindi pa tumutugon. Kaya nga sabi, anong tinutunga-tunganga ninyo? Sige, tinan nyo katabi ninyo kung sunga-sunga na naman ang itsura niyan. Anong tinutunga-tunganga ninyo? Eh lahat tayo, pero pero mo yun, yung parang sana mas maramdaman natin yung it, it is a privilege para sa atin na tayo pa yung lalapitan para imbitahan na maging manggagawa sa isang napakayaman na ubasan. Pero yung may-ari pa, no? yung may-ari, ang Diyos. Ang Diyos pa ang lumalapit, tumatawag, nag-aalok, o oh, may sweldo, Sige, pumunta kayo doon. Walang masyadong criteria o qualifications. Kailangan mo lang magtrabaho. Babayaran ka. Di ba? Parang ang sarap naman nun. Yung may-ari ang lalapit sa iyo para mag-alok. So, hindi ka pa ba ma na no, ang iyong puso niyan? Okay, balik tayo dito sa ating sitwasyon. Kamusta ba tayo? Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, tinatawag ka ng Diyos. Ulitin, tinatawag tayo ng Diyos para maging manggagawa. Sabihin nyo nga, manggagawa. manggagawa. Meron bang sinabi dito na, o ikaw supervisor ka, ikaw manager ka. Meron ba? Wala. Manggagawa lahat. Kaysa tinawag ka ng umaga, alas 9, alas 12, alas 3, alas 5, manggagawa. Ayun so, lang ang problema talaga natin. Kapag feeling natin, pag tayo ang nauna, feeling natin talaga dapat special tayo. Ano ba mga scholars dito, mga wise lab and SSDM ngayon, no? Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, huwag kang mainggit. Yeah. Diba kasi sabi dito, di ba? No, kasi hindi matanggap ng mga nauna, di ba? Na bakit ganon? Pinagpare-pareho mo ang bayad namin. Di ba? Ay eh, sabi nung may-ari, naiinggit ka lang eh, dahil mabait ako eh. Kasi para ano ba, gusto mo sa lang mabait, hindi sa iba, sa lang dapat mabait. Dapat ba ang allowance ng scholar mas malaki yung mga nauna at yung mga bago? Dapat maliit. Eh parang scholars lang yan. Di ba? Parang ganoon di ba? Scholar ako. Pareho tayong. Kay first year ka, kay fourth year ka, pareho tayong scholar. Pareho tayong binibiyayaan ng Diyos. Galing sa Diyos. Na dapat lang maging mapagpasalamat sa SSDM, Yung mga nauna, tingnan niyo yung mga nauna. Ang lalaki na, di ba? <laughs> yung mga bago, payat pa. <laughs> lalaki din yan. <laughs> Pero yung ganitong ugali, no? ang kailangan natin masuri. Bakit hindi tayo dumadami? Kahit sa ibang simbahan po, no? in, in general, baka lang po, mas umiiral kasi yung, hindi, kami na lang, kaya pag may mga bago, hindi nila ma na accepted sila, welcome sila, kasi ang pinapamukha sa kanila, nung mga nauna, eh, kami dito, kami nauna dito. Eh, may mga uga. Pag may ganyan, ay wala. Tawag ng tawag ang Diyos, yung mga nauna tila, paalis ng paalis. Eh, yung mga bago, hindi pa asanay sa kung ano yung procedure, kung ano ang ang mga batas ng simbahan. Eh, bago nga eh. Hmm. Yung, ano bang nangyayari sa loob? no Kasi dito, tinukoy ng may-ari, naiingit ka kasi mabuti ako sa kanila. Eh sa atin ba, ano bang umiiran? Bakit hindi natin matanggap na uh, nakakatanggap din yung iba? ng katulad ng tinatanggap mo. Kahit nga sa gobyerno natin, hindi lang sa simbahan, kahit sa gobyerno, matagal na kami dito, kami ang mga nao na dito, kaya bata pa lang tayo, ngayon matanda na, sila pa rin ang nando dun. At ayaw mag-welcome ng, ng, bago. O, kaya yung mga bago, ano nangyayari? Kinukorap na ang kanilang isipan ng mga matatanda na. Kaya pag sila na ang pumalit, ganun na din yung kalakaran. That's what you call politicizing. <laughs> hmm. Ay ba? Diba? Eh, paano nga natin mararanasan yung kaharian? Paano natin mararanasan yung langit kung may ganito tayong pag-uugali? ay eh, dito palang dapat sa simbahan natin na feel na natin yung langit. May eh, langit ba dito? <laughs> eh, yun yung pagsusumikapan natin. Unang-una, kailangan mawala ang inggit sa ating mga puso. Kung biniyayaan ka ng Diyos, magpasalamat ka. Kung biniyayaan niyong iba, tingnan mo kung ano ang biyayang ibinigay sa iyo. Huwag mong ikumpara ang biyayang natanggap mo sa natanggap ng iba. Kasi kung tutuusin, pareho lang yung biyayang ipinagkaloob. Inexpect mo lang na mas malaki dapat sa iyo. Ayaw mo ng Pantay. Kahit nga sa loob ng bahay, di ba no? Na hindi nagkakasundo, hindi nagigim maayos ang magkakapatid. Eh kasi, 'yun pag na, eh, siya na lang lagi. Eh dapat sa iyo muna, dapat ikaw. 'Yun na gulo na. Sabihin nyo nga ulit, manggagawa. Sabihin niyo sa katabi ninyo, manggagawa tayo pareho. At sa mga maglilingkod, sa mga sumusunod sa Panginoon, tandaan mo, mayroong gantimpala na ibibigay sa atin. Amen.